Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Tigo City, Davao del Sur. May namaing gabi guys. Kung may likong kay traditional hilot, first time yung nakita, tarawag yun para sa mga. Ayun gabi sir. Ito na itong pamati. Ang dumagap? Tinanong ka doon ang bilyo? Bulang. Saya wala ang ba sir. Balik na po. Ito pa. Kalau mungil ito ko ano Ngol-ngol. mataas ko na pero ito ko. Wala lang. Kapag yun. Hindi ko sa likod. Likod. Halang sa sakit. Man lang sa ginawa. Kapag yun. Wala naman kita. Kalimot lang ito sa iba. Karapod. Ano naman gawin ko. Magminaw ng trabaho, kan wala. Makita. Asa ganitong balay mo sir? Dili na sa kapitol ba? Ha? Kapitol ba siya? Kapitol. Mati Kapitol. Sige. Ate kailan ng Renante? Na? Kaya na rin. Renante Kabunila. Dili ba na siya sa Mayahay. mayahay? Ang balo ko sa una naglubog na. Naglubog na. Si Kwan po si. Pangutan na. Dito ba dito? Renante Kabunila. Ako na gilatan na naglubog na. Pero Dito kabulang naglubog na. siya. Dito sa Mayahay. Sabi, Ganun service mo na. Doon sa eskwelahan. Oh, ya. Pero na masahero na. Karon. At kita magpunta na kasi naglulot yun lang. Basing na kay shout out sir sa mga taga-Mati. Kauban mo na po na ko sa mga putsa. Katuin ka mo nila sa dito. Live na to. Doon sa kapitol ng mama. Okay. Basing na kay shout out sir sa mga taga-Mati. Masilingan mo. Shout out. Isa mo mga salingan mo. Dapat na naman pulsuan niya. Isa man. Pulsuan ako sa itong bilitar. Na para na sila mga kabong ang kapindasan nakalinis ko sa ilamang. Yes. So dito tsaka sa Mati. Oh, kaya mo ba? Sige, ayan guys, shout out po sa mga taga-Mati, Kapitol. No? God bless po sa inyo ha. Kasi sa isa sa tabangan sa kabayo. Okay. Nagkandagan yan yung pamati ng lawas. No? So ano lang. Matabangan na ito ng mayo, siyempre. Ano pa na ito natapos nyo? Kung tanay nga muduot sa kuha, papahilot, papatambal. Ang gamot ka, no? Ang mayo, katitong mayo sa tayo. Hindi pa matismasan. Ayan, so kung karoon na po nakakita ng video, please subscribe to YouTube channel and share this video po. Shout out sa lahat po ng mga OFW. Ayan. Kung gusto ko na kung dilog guys, shout out po, Mati, Kapitol. God bless po. Sige. Tanga lang rin sir. Butang lang rin sir. Tanga lang sir. Isa lang. Sige, yung palong. Saka na sarap. Oh. Wala. Sa assignment Emon? Okay na ka na? Ha? Wala. Hindi, na-assignment mo. Gumorogin ka pa dito. Ayun, tigil. Wala mo tigil. Kahit wala ka din. Ang absence, Bilin dyan, absent dahil dyan. absence, kasi ko naman tayo. Tagal na mo. Hindi na nagdula. Iwal ko. Hindi mo. Basta.
Katong magkutsara doon din. Lemon, pagkagmag.
Ang bulag, Demon, mula ka, man meron maging service. I-charge na yun ha. I don't like to know that. Tapos natin yung hapos, oh. Hapon gabi eh. Ano naman? Dili lang, nili-ili lang. Ah! Agad! Unsa dito siya nagdalang baligya. Bibili si Dino sa birthday niya. Bibili sa DJ. Di, Bibili sa DJ yung birthday. Ay, nag-lemon. Ano ba?